Ako si Draco. Makisig, masalapi, sagana sa lahat ng bagay. Ako yung tipo ng taong wala nang hahanapin pa. Ngunit sa kabila ng lahat, meron akong nakapangingilabot na lihim. Isang lihim na mapanganib na mabulgar sa sangkatauhan. Tuwing kabilugan ng buwan, sinusumpong ako niyon. Nagiging nakakatakot ang anyo ko at nakakaramdam ng matinding pagkauhaw. Pagkauhaw sa dugo. Dugo ng tao. Isa akong vampira na sa kakaibang lakas at kapangyarihan ay madaling naisa sa katuparan ang pambibiktima ng mga tao upang matighaw ang aking pagkauhaw. Pero noong maaksidente ang kotseng minamaneho ko, ay naputulan ako ng mga paa at nabilanggo sa silyang digulong. Salamat na lang sa katiwala kong si Cuba. Sa tuwing kabilugan at nakakaramdam ako ng uhaw, ay siya ang nambibiktima at nagsusuplay sa akin ng dugo ng tao. May mga oras na hindi ko maiwasan ang tawag ng kamunduhan. Lalo na nang makita ko ang magandang dalagang kasama ni Cuba. Cuba! Sino siya? Tanong ko. Anak ko po siya, Senyor Draco. Tugon nito. Hindi ko akalaing may maganda ka palang anak, Cuba. Malisyosong sabi ko. Ano ang ibig niyong sabihin, Senyor Draco? Kabadong tanong ni Cuba. Si Cuba ay aking alipin. Hindi niya kayang suwayin ang mga nais ko. Ipinatali ko sa kama ang kanyang anak upang aking pagsamantalahan. Alipin lang ako, anak. Sunod-sunuran, mangyak-ngyak na sabi ni Cuba sa anak. Anong klase kang ama, itay? Lumuluhang sabi ng dalaga. Bilisan mo, Cuba. Nasasabik na ako. Makapangyarihang utos ko. Lumuluhang lumabas ng silid si Cuba habang inuumpisahan kong pagsamantalahan ang kanyang anak. Masakit ang naging sukli kay Cuba ng kahibangan kong iyon. Nagpatiwakal ang kanyang anak. Patawad, anak ko, lumuluhang sabi ni Cuba sa harap ng bangkay ng dalaga. Hangal na babae, ilibing sa likod bahay yan. Ngayon na, mariing utos ko. Ngunit mas masakit pala ang magiging epekto noon sa akin. Naririnig mo ba ako, Cuba? Kailangan ko ng dugo. Bakit hindi ka kumilos? Nagngangalit na sabi ko. Senyor Draco, nang mamatay ang aking anak, kasama na ring nalibing ang paggalang ko sa inyo. Matalim ang mukhang tugon ni Cuba. At sapat na ang kaapihang iyon ng aking anak upang tuluyang malagot ang pising nag-uugnay sa atin. Bilang ako'y iyong alipin at ikaw bilang aking Panginoon, dugtong pa nito. Humakbang palabas ng pinto si Cuba. Huwag mo akong iwan, Cuba! Kailangan kita! Kailangan ko ng dugo! Pagmamakaawa ko. Hindi mo na ako mapipigilan, Senyor Draco! Tugon ni Cuba, na tuluyan ng lumabas. Parang awa mo na, Cuba! Magbalik ka! Mamamatay ako sa pagkauhaw sa dugo! Palahaw ko. Ngunit parang walang narinig si Cuba. Tuloy-tuloy na umalis ito. Sa pagdaraan ng mga araw, naranasan ko ang lupit ng kaparusahang bunga ng aking mga kasalanan. Kasalanan kay Cuba ay sa kanyang anak, sa lahat ng taong biniktima ko. At nararamdaman ko, hindi maglalaon ay mamamatay na ako. Panahon na rin siguro para matapos ang pagkakalat ko ng kasamaan. Pero bunga lang naman ng isang sumpa ang aking pagiging vampira at hindi ko talagang ginusto. Pero tanong ko lang, may puwang pa kaya sa langit ang isang tulad ko?